Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Oras sa Bomboradyo Bacolod, Philippines Standard Time. 8 minutos na lang nabilin kang magadangan na kita sa lasay sang gabi. Mayong hapon syudad sang Bacolod, bugos nga probinsya sang Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas. Pet sa Jess na kita sa bulan sang Disyembre tuig 2022.
Kaga 15 dias na lang nabilin. Kaga Christmas na. Nga chikaron kay Momo Cherry sa mga kadali lang ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod sini nga oras abi basi hindi na kagiho ang aton sining mga salakyan tungod sa kadamo sa mga nagpadulong diri kay ti wala sang klase, wala sang opisina. Momo Cherry, ara na sa piyak niya si Bombo Cherry. Okay? So daw kay tungod mera sang Christmas holiday and sa New Year, no? So bali wala sang registration danay sa December 24, December 25, December 31, and January 1. Samtang amara kita sang mayong nga balita, oil price rollback, no? Sa gasolina, 1 peso and 80 centavos tub 1 peso and 90 centavos per liter na siya. Sa diesel naman, mayo ni kay 3 pesos. Tapos ang per litro 3 pesos tub 3 pesos point 40 centavos. Muna siya ang rollback to. So mayo ni nga balita sa ato sining mga drivers kay tungod nga makapiyan-piyan, especially nga ang aton sining mga balaklondaan ga saka. Stay alive kita diri subong sa may adala na dalan sang Lacson Street mo guys bote perte gidya ka traffic syempre kilala naman diri nga dalan nun perte gidya ka traffic bombo guys especially bala nga sa Lunes na bombo guys patigayon o kon ang iga patuman ang one-way scheme diri sa may dalan Lacson bombo guys. Okay. So sa area bala bombo guys nga kung halin ka sa Capitol Lagoon di pwede ka na sa may NBI na da nga alagyan pakadto lusot sa police station one way lang ginayabang mo guys no gikan sa Capitol Lagoon pakadto sa BS Aquino Drive. So pa norte niya nga bahin nga one way scheme kung alin ka naman niya sa norte pakadto sa sur maagi ka naman niya from BS Aquino Drive pakadto sa Abis 2 then maagi ka sa mga Jutays Itirigwa ka sa Gatuslao Street malapit sa isa ka mall da bala bombo guys te amo na sub ang sa Lunes nga patigayunon nga one-way scheme te ang sa Lacson Street naman niya bombo guys two-way na da Japon two-way scheme pero nang bawal na mag-parking dira nga area bombo guys ginapagbawal na dati amo ni ang ini bala nga ipatuman nga sa dalanon siyang experimental scheme pa lamang ini sa sulod sang 90 kaadlaw halin sa Lunes. Pag-checkeron man ni naton sa Lunes kung ano ang plastada o kung ang sitwasyon sang ining experimental scheme sa dalan sang Lacson o kung nagdiriman sa syudad sang Bacolod, Bombo Grace. Bombo Cherry, apisar pa nga pila na ka mga announcement, no? Ang pinaka-announcement ang ginpagwa ang ato sa mga utod sa gihapon mamduman mo may pilakita nga mga aktibidades sa naligad wala nagsululunod ang iban so ugtas ang ato sa mga traffic enforcer so kabay pa nga ini nga announcement magtatakgid sa ila sining kaminsaron kay para nga wala kita sang problema kag madalom pa nga gamo nga matuga Bombo Cherry. Yes, sakto gid Bombo Grace kay syempre ini nga experimental scheme makabulig o kung ginatistingan man ang sitwasyon sang mga sang trapiko kung ini bala makabulig gid makapamagan sang dlagan sang trapiko diri sa syudad sang Bacolod. So amo pa ning pagawulto naton Bombo Grace no kung ano ang sitwasyon sa Lunes Bombo Grace kag kabay pa no nga magpati ini ang mga pumuluyo naton nga bawal na mag-parking sa Lacson Street Bombo Grace. Yes, Bombo Cherry madamo gid nga salamat. Bombo Grace, report gikan sa patrol ni si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Naway ka salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan. Mga kabombo, ari na ang aton sa Bombo Network News. Stand by.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. At Department of Foreign Affairs. Mga nakumpiskang white onions, mga puting sibuyas, hindi na raw ibebenta ayon yan sa Department of Agriculture. Ang Metro Manila Mayor's Land Transportation Office at Department of the Interior Local Government napagkasunduan na hindi na kukumpiskahin ang lisensya ng mga lalabag na motorista sa batas trapiko na planong ipatupad sa unang quarter ng 2023. Ang mga motorista naman pabor sa naturang plano. Ang Metro Manila Mayor's pabor din sa unified ticketing system dito sa National Capital Region. At humigit kumulang 40 mga pasahero naman stranded sa mga pantalan sa Bicol dahil sa banta ng bagyong Rosa. Sa ating pong police report, 9 na itong patay, 8 ang sugatan sa pananambang na nagresulta po sa engkwentro doon sa Alyosan sa North Cotabato. Mamaya sa ating international news, ang Estados Unidos na alarma kaugnay sa Iran-Russia military partnership. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Malaking rollback po itong asahan ng mga motorista sa susunod na linggo base na rin sa pagtaya ng mga energy sources. Base sa oil monitoring ng Department of Energy, ang presyo ng diesel na siyang ginagamit sa public utility vehicle ay may tapyas na aabot sa 3 pesos 20 centavos hanggang 3 pesos at 50 centavos kada litro. Habang ang gasolina naman, mayroong ding bawas na nasa 2 pesos 60 centavos hanggang 2 pesos at 90 centavos kada litro. Itong kerosene ang may pinakamalaking tapyas na aabot sa 4 na piso hanggang 4 pesos at 30 centavos kada litro. Kung maalala, ito na po yung ika-4 na sunod-sunod na linggong may rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sinabi ng mga analyst na ang pagbaba ng presyo ng petrolyo ay dahil na rin dito sa sluggish or matamlay na oil demand sa China dahil pa rin dito sa Zero Coronavirus Disease 2019 policy. Agad naman pinulong ng pinuno ng Department of Social Welfare and Development ang lahat ng Field Office Regional Directors para paghandaan ang banta ng Bagyong Rizal na nagpapaulan na ngayon sa ilang bahagi ng bansa. Particular na pinaghahanda ng Department of Social Welfare Development ang mga lugar na inaasahang maapektuhan ng paparating na bagyo, kabilang ang buong Visayas, Mimaropa, Bicol, Davao, Caraga, Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao. Kabilang sa pinatitiyak nito ang mabilis na tugon sa pangangailangan ng mga biktima ng kalamidad, lalo na sa pagkain. Ayon pa sa kagawaran, mahigpit ang bili ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na dapat may maibigay ng pagkain sa mga apektado ng kalamidad sa loob ng 24 oras. Samantala po, all set na itong Commission on Elections sa COMELEC sa muling pagpapatuloy ng voters registration sa Lunes. Kasabay nito, pinaalalahanan naman ng komisyon ang publiko na samantalahin itong schedule dahil isasagawa ito sa loob lamang po ng isang buwan.
Ayon kay Comelec spokesperson John Rex Laudianco, ang registration period ay hanggang sa Enero 31 sa susunod na taon. Ang registration ay bilang paghahanda para sa December 2023 barangay at sangguniang kabataan elections. Ang mga kwalipikadong botante ay pwedeng bumisita sa Comelec office sa kanilang mga lungsod at munisipalidad mula Lunes hanggang Sabado sa oras na alas 8 pa ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sinabi po ni Laudianco na mayroon umanong mga mall sa labas ng National Capital Region o NCR na kanilang kinausap para sa pilot test areas dito pa rin sa Register Anywhere Project o RAP. Ito ay maliban na lamang sa 5 mall dito sa Metro Manila na pwedeng makapag-accommodate ng mga qualified applicant na nakatira kahit saan mang sulok ng bansa. Ito naman ay isasagawa sa tuwing Sabado at Linggo lamang sa Disyembre 17 hanggang Enero 22, maliban na lamang po sa Disyembre 24, 25 at 31 ngayong taon, maging sa Enero 1 sa susunod na taon. Maliban naman sa mga mall, pwede ring mag-register ang mga aplikante sa Senate of the Philippines sa Pasay City sa January 25, 2023. Ang Register Anywhere Project ay bubuksan din sa House of Representatives sa Quezon City at Government Service Insurance System Main Office sa Pasay City. Pero hindi pa naman pinal ang schedule para rito. Inabisuhan naman ang publiko na bumisita, abangan na lamang ang mga anunsyo ng komisyon sa pamamagitan ng kailang mga website, official social media pages, gaya yan ng Facebook, Twitter, YouTube, Instagram at TikTok. Ang mga aplikante naman ay inaabisuang magdala ng valid proof of identification, gaya yan ng national ID, passport, driver's license, employment ID, student ID o library card na pirmado ng management ng mga paaralan, college or university, senior citizen ID, PWD o person with disability ID, indigenous people certificate mula sa National Commission on Indigenous Peoples at barangay certification na mayroong larawan at signature ng aplikante. Para mag-qualify naman bilang barangay voters, ang mga aplikante ay dapat 18 years old pataas at residente ng Pilipinas ng kahit 1 taon. Dapat ay nakatira rin ito sa area kung saan siya magre-register sa loob ng kahit 6 na buwan bago ang election day. Para naman sa sangguniang kabataan voters, ang mga aplikante ay dapat na Pilipino na may edad 15 hanggang 30 years old at naninirahan sa area kung saan niya gustong magrehistro sa loob ng kahit 1 buwan bago ang election day. Samantala po, mahigit 6 billion pesos na investment tiniyak na makukuha raw ng Pilipinas sa Belgium visit ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Daandang trabaho naman, asahan din ayon po yan sa Malacanang maging ng Department of Foreign Affairs. At ma-report si Bombo Dennis Hamito. Automatiko na, Bombo Gerald mga kabombo, at yan ay may kinalaman dun sa investment na aasahan ng ating pamahalaan kaugnay ng pagbisita ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Brussels, Belgium. Maliban kasi doon sa ilang malalaking pulong na kanyang dadaluhan, ay tiyak na magkakaroon ng nasa mahigit 6 na bilyon na investment projects para dito sa ating bansa. 2 malalaking kumpanya yung sinasabing maglalagak ng puhunan dito at nangangahulugan din niya ng magkakaroon ng trabaho ang daan-daang Filipino. Ito ay posibleng abot ng 900 katao ang kukunin, automatiko na yan. Pero maaari pang madagdagan dahil siyempre ito, 2 pa lang ang pinag-uusapan dito, ngunit ito ay tiyak na taliwas dun sa mga nakaraang mga pulong na kinakailangan pang maghintay ng mahabang panahon dahil mahabang proseso. Ito ayon sa pahayag ni Assistant Secretary Daniel Espiritu ng Department of Foreign Affairs sa kanyang pagharap sa Palasyo Malacanang ay nasa pipeline. Ibig sabihin, on the go na yung naturang mga proyekto na papasok dito sa ating bansa. At yan ay mistulang siselyuhan na lang ng magiging pulong doon ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bukas ng gabi nga ay lilipad ang Pangulo kasama ang Philippine Delegation patungo ng Brussels, Belgium. Diyan sasakay sa Villamor
Timor Air Base patungo doon sa bahagi ng Belgium at mananatili sa loob ng mga susunod na araw dahil ito nga ang kanyang pagdalo sa economic meetings and of course yung pulong sa Filipino community na kahanay sa mga programa na kanyang dadaluhan. Kaugnay niyan, narito pa mga pahayag ni Assistant Secretary Daniel Espiritu ng Department of Foreign Affairs. We're now looking at 4.7 billion pesos now in investments. And then dito naman sa OSEA, doon sa shipyard development, 1.5 billion. At ang most important is yung initial employment that may be generated dito sa sa shipbuilding, 500 to 600 direct and indirect jobs. So, yung iba, of course, lahat yan. Pagka may investment, that means employment. Wala pang figures yung iba, but there will be. Bahagian ng pahayag ni Assistant Secretary Daniel Espiritu ng Department of Foreign Affairs sa kanyang pagharap sa Palasyo Malacanang. At inaasahan nga na sa biyaheng ito ng Pangulo ay hindi lamang yung nabanggit na mga bilang ang aasahan natin na magiging produkto ng naturang pulong dahil yan ay initial pa lamang at meron pang ibang makakausap ang Pangulo. Inaasahan nga 10 na mga leader ng iba't ibang bansa ang nakahanay na kanyang makakadaw pampalad sa kanyang pagtungo sa naturang bansa at parte ng kanyang trabaho at ganun din yung ugnayan na sa pagitan ng Pilipinas at ng mga bansa na kanyang makakaharap ang mga leader ay iyan mga intensyon ay patibayin yung bilateral ties ng Pilipinas at ng ibang mga bansa para mas malawak yung paglalagakan natin ng puhunan, ganun din yung magpapasok naman dito ng kanilang mga negosyo, mas madali ang transaksyon kung mayroong maayos at tuloy-tuloy na ugnayan ang mga iba't ibang bansa dito sa Pilipinas, Bombo Gerald. Ano yung investment na yan, yung 6 billion worth na investment na yan na makukuha ng bansa, Bombo Dennis? Well, sinasabi dyan ay may kinalaman sa communication at energy, Bombo Gerald. So, malaking bagay ito, makakatulong ng malaki para sa Pilipinas at yan ay kasama sa mga palagi ang nababanggit ng Pangulo. Pero nasimulan na ito bago pa man ang schedule ng kanyang biyahe sa Brussels, Belgium. Kaya't magandang balita, kumbaga initial pa lang, pagtungo niya doon ay meron na siyang bit-bit na kumbaga masasabi na tutuntunin na lamang, kumbaga kukumplitohin na lamang, siselyuhan yung deal para pagbalik dito ay sarado, okay na, larga na ang naturang mga proyekto. Pero madadagdagan pa yan dahil nga sa 10 mga malalaking pulong pa na kanyang dadaluhan. Anong oras umalis pala ang Pangulong Marcos, Bombo Dennis, at kailan siya babalik ulit dito sa Pilipinas, Bombo Dennis? Okay, ang schedule niya is alas 7:30 ng gabi, bukas yan, at babalik dito sa Pilipinas pagkatapos ng kanyang mga pulong later this week. Tatapat na siguro mga weekend ay balik na siya dito sa ating bansa dahil yung highlights ng mga pulong ay petsa 14 at 15 doon sa Brussels, Belgium. So yan, petsa 12 ang inaasahan na arrival niya doon at pulong doon sa Filipino community na ating ding antabayanan. Baka kasi may mga anunsyo ang Pangulo para sa overseas Filipino workers na nakabase doon sa Brussels, Belgium. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ipinanawagan naman ngayon ng election watchdog na Legal Network for Truth Elections o LENTE sa pamahala na itong malawakang election reforms para sa mga susunod na halalan. Ayon sa constitutionalist at dating Commission on Elections Chairman at ngayon LENTE Chairperson na si Attorney Christian Monsod, masyado na raw kasing naantala ang kanilang kinakailangang reforma sa sistema ng halalan dito sa Pilipinas. Iginit po ni Monsod na dapat tiyakin ng komisyon at ng mga mababatas sa pamamagitan ng reforma sa umiiral na election law na mayroong maayos na proseso ng halalan na magre-resulta naman sa dekalidad na boto. Maarin umanong maipakita sa mga resulta ng halalan na walang nangyayaring manipulasyon sa proseso ng halalan at resulta ng boto. Pero hindi raw ibig sabihin nito na dekalidad na itong resulta ng halalan. Isa rin sa mga inihalimbawa ni Monsod ang issue ng dynasty at ang problema sa umiiral na party list system dito sa bansa.
hanggang hindi niya nagkakaroon ng dekalidad na proseso ng halalan ay hindi rin masasabi na 100% na parehas at credible ang halalan dito sa bansa. Umaasa po si Monsod na magkakaroon ng pagbabago sa sistema ng dynasty sa bansa kung palalakasin ang kapangyarihan ng mga mahihirap simula sa barangay level pataas. Samantala, iniulat naman ng Department of Agriculture na hindi na nito isaalang-alang pa ang pagbebenta ng mga nakumpiskang puting sibuyas sa mga stalls ng kadiwa dahil sa mga health and sanitary concerns. Ayon kay Department of Agriculture Deputy Spokesperson Rex Estu Perez, tinanggal na nila ang nasabing option. Noong unang bahagi ng linggong ito, sinabi ng opisyal ng Department of Agriculture na ang mga sako ng puting sibuyas na nakumpiska sa Divisoria, Maynila ay maaring ibenta sa mga stalls ng kadiwa sa mas murang halaga. Ang mga sibuyas na tinatayang nagkakahalaga naman ng 3.9 million pesos ay isinakay sa isang truck ng Philippine National Police at dinala sa isang bodega ng Bureau of Plant Industry para yan sa inventaryo. Gayunpaman, sinabi ni Estu Perez na ang isang phytosanitary test na sinasagawa sa mga sibuyas ay natagpuan na ang ani hindi ligtas para sa pagkain ng tao. Sinabi ng opisyal ng Department of Agriculture na susunugin o gutay-gutayin ang mga sibuyas na ito. Nauna nang sinabi ni Estu Perez na ang kasalukuyang inventaryo ng pulang sibuyas ay nasa humigit kumulang 13,000 metric tons at inaasahan nilang aanihin pa ang 5,000 metric tons sa unang linggo o kaya sa ikalawang linggo ng buwan ng Disyembre. Sa mga sandali ito, makakasama natin itong Qatar Bombo International News Correspondent na si Melchor Umarito, kaugnay pa rin dito sa mga games sa quarterfinals. Magandang gabi, Bombo Melchor. Live na tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Alright, so magandang gabi dyan, Bombo Gerald. Dito naman sa bansang Qatar, magandang hapon. So it's 1:16 p.m. in the afternoon. Bombo Melchor, next match, itong powerhouse at defending champion ng France laban sa England, 10 p.m. dyan, 3 p.m. naman dito sa Pilipinas, at may mas nauna dyan, itong Morocco naman at Portugal, 6 p.m. dyan, bali alas 11 na ng gabi dito. Pero bago yan, pag-usapan muna natin ito kanina, yung naging match ng Croatia na talagang pinahiya itong Brazil, upset itong Netherlands naman ay tinalo ng Argentina. So, kumusta yung naging pagtanggap ng mga fans ito kanina, lalong-lalo na itong Croatia versus Brazil na pinataob ng Croatia itong number 1 sa FIFA World Cup ranking, Bombo Melchor? Alright, kasi kahapon nagtungo din ako sa Education City kung saan maraming dumaksang mga fans at saka talagang maraming supporters ng mismong Team Brazil. So I think 90% talagang mas marami ang supporters ng Team Brazil. So, for sure, alam ko na medyo nilungkot ang mga Team Brazil na mga fans dahil nga din sa resulta kahapon. Kumbaga, siyempre expect nila na mananalo ang Team Brazil kahapon. Itong match ng Argentina naman saka Netherlands, medyo talagang mainit din ito. Halos hindi makalusot itong Argentina, sa penalty shootout lang sila nakalusot, Bombo Melchor. Ano naman yung naging reaction ng mga fans dyan, lalong-lalo na itong Argentina, isa rin sa mga favorite na team ito na manalo dyan sa FIFA World Cup? So yung kagabi naman, no, so yung laban ng Argentina versus the Netherlands, talagang intense yung laban. So talagang dikit na dikit yung laban, and lalo na nung nagkaroon sila ng parehong 2 points, and parang tiebreaker na nga yung penalty shootout, na kung saan naman na talagang nanalo pa rin, nagwagi pa rin ang Team Argentina, 4 points versus din sa 2 points ng Netherlands. Itong Morocco at Portugal mamaya, ano yung favorite dito na team na manalo ng mga nanonood dyan ngayon, lalong-lalo na ilang oras na lang itong match ng Portugal at Morocco, Bombo Melchor? Alright, dito naman sa match ng Morocco versus Portugal, siyempre mas marami dito kasi mga taga Morocco na nag-work dito at saka staying here dito sa bansang Qatar, and siyempre ang support ng aming hari, yung king dito ay ang Arab country na Morocco. And siyempre, marami din mga kababayan natin dito ang supportado ang Portugal dahil andyan si Cristiano Ronaldo.
Yung next na match, ito yung pinakahihintay talaga. Do alas 3 na ng madaling araw dito, alas 11 ng gabi dyan. Defending champion France, laban naman dito sa Inglaterra. So sino yung matunog ngayon na pangalan dyan? Itong France ba o Inglaterra yung matunog na pangalan dyan ngayon sa susunod na match, Bombo Melchor? Dito sa bansang Qatar, siyempre marami pa rin yung baka Team France, no? So kumbaga talagang suportado pa rin nila yung Team France dahil talagang napakagaling. Ang goalkeeper nila ay isang Pinoy, right? Ang nakakatuwa at nakaka-proud na Pilipino ang isang goalkeeper ng bansang yung Team France. Si Alphonse Ariola po yung goalkeeper na isa dyan. So yung mga fans ngayon, kumusta kumpara doon sa mga nakalipas na match dahil palapit na dito nga sa semifinals na Bombo Melchor? Talagang siyempre excited na lahat din. So talagang na excited sila na siyempre kung sinong papalarin for mamaya na makapasok sa semifinals. And talagang painit ang laban, especially siyempre mamaya, no? So talagang power team din, no? Ang France saka yung siyempre yung Portugal. But dito nga siyempre mas marami ang susuporta mamayang gabi 6 PM sa Alto Mame Stadium sa Team Morocco. Nandyan ka ba mismo sa Alto Mame Stadium mamaya, Bombo Melchor, manonood dito sa match ng itong susunod na match, Bombo Melchor? Dito mamaya, so try kong makadaan, so at 6 PM, so out ko naman dito sa work at 2 PM, so baka may chance na makapunta ako sa Alto Mame Stadium mamaya. Wala pa bang nakikita namang mga problema dyan, lalong-lalo na yung pagbili ng ticket, transportasyon, maging yung mga hotel na nag-o-offer ng mga tirahan dyan na sa ngayon dahil patapos na rin, ilang araw na lang ay magtatapos na itong World Cup? Ang kagandahan naman kasi sa transportation dito sa bansang Qatar, libre. Libre ang bus, libre ang metro train. So talagang yun ang na-enjoy ng mga bibisita dito sa Qatar, mga turista. Talagang libre lahat. At saka libre din ang wifi. So yun ang magandang balita sa lahat ng mga bumibisita dito sa bansang Qatar. So patuloy pa ba yung pagbuhos ng mga turista dyan dahil yung ibang team syempre ay out na dyan sa mga palaro dyan? Ano ngayon, kumukonti na ba or patuloy pa rin yung pagbuhos ng mga nanonood or manonood dyan sa mga susunod na match? So yung mga napansin ko din na yung mga team na mga fans ng Japan, fans ng Mexico, so yun yung mga sigurong mga umuwi na rin. Pero marami din yung mga piniling mag-stay para sa final match na gaganapin sa December 18. At syempre para ma-witness din nila yung celebration ng Qatar National Day dito sa bansang Qatar, which is December 18. So parang double celebration ang magaganap dito sa bansang Qatar. Okay, baka mayroon ka bang mga karagdagang gustong iparating dito sa mga fans ng football? Siyempre, FIFA World Cup, maging sa iyong mga kamag-anak dito sa Pilipinas. Go ahead, Bombo Melchor. Alright, so yun nga. So, tutok lang din sa mga magaganap na mga laban mamaya. So, talagang kaabang-abang at saka talagang excited din lahat ng mga kababayan natin dito sa Qatar, especially yung mga ibang lahi na talagang mag-aabang sa kung sino ang makakapasok sa semi-finals. And yung mga ibang mga kababayan natin, inimbitahan natin na pasyalan din ang bansang Qatar at may enjoy nyo ang mismong mga bagong pasyalan dito sa Qatar. Meron kasi yung panda na the giant pandas pala dito sa Alcor, kung saan naregalo ng bansang China para sa FIFA World Cup 2022. Okay, with that, maraming salamat, Bombo International News Correspondent Melchor Omanito. Thank you, Bombo Gerald. Yan po, si Bombo International News Correspondent Melchor Omanito live mismo dyan sa Qatar. Pasado 1:00 po ng hapon doon.
At sa ating pagpapatuloy sa pagbabalita, pinaghihinay-hinay ni House Deputy Minority Leader at Bagong Henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera D. ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa maaring malabag na batas. Kaugnay ito ng isinusulong na pag-ambag nito sa panukalang Maharlika Wealth Fund. Ayon pa kay Herrera D., may charter ang Bangko Sentral na kailangang pairalin at taliwas dito ang paglalaan ng pondo sa ibang proyekto nang hindi dumadaan ang angkop na mga hakbang. Matatanda ang tiniyak ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Felipe Medalla na maglalaan ang kanilang tanggapan ng bahagi ng profit nito para sa Maharlika Wealth Fund. Pinaalala rin ni Herrera D. ang naunang pahayag noon ni Medalla na hindi dapat gamitin ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa pamumuhunan ang foreign reserves nito. Din pa ng mababatas na malinaw sa pulisiya ng Bangko Sentral ng Pilipinas na dapat munang umabot sa 200 billion pesos ang kapital nito bago nito maipuhunan sa labas ang mga dibidendo. Sa pagkakaalam pa ng mamabatas, hindi pa nakakamit kayo ng Central Bank ang 200 billion pesos na kapital. Tinukoy nito na base sa 2021 balance sheet ay nasa 136 billion pesos pa lang ang equity ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Binanggit din ito na sa ngayon ang cross-international reserves ng bansa ay mababa kumpara sa mga utang natin, kaya malinaw na wala tayong excess reserves. Kaugnay nito ay iminungkahi niya na pag-aralan munang mabuti kung magkano ang eksaktong kapital ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas at kung maaari ba itong mamuhunan base sa itinakda ng sarili nitong charter. Sa ngayon kasi ay inalis na rin sa pagkukunan ng pondo ang Social Security System at Government Service Insurance System dahil sa negatibong feedback mula sa mga miyembro ng naturang mga tanggapan. Posibleng sa Enero sa susunod na taon pa raw mararamdaman naman itong epekto ng cessation ng supply deal sa pagitan po yan ng Manila Electric Company at yung San Miguel South Premier Power Corporation o SPPC. Ngayong linggo lamang nang i-anunso po ng korporasyon na inihinto na nila itong kanilang 670 megawatt power supply agreement sa Meralco. Kasunod na rin ito po ng pag-issue ng Court of Appeals ng Temporary Restraining Order o TRO na nagsususpindi po sa power supply agreement sa loob po yan ng 60 days. Ayon kay Meralco Public Relations Head Clara Feliciano, kailangan daw munang hintayin itong paggalaw hanggang matapos itong supply month. Una nang sinabi ng Meralco na nakikipagnegosasyon ang mga ito sa power generation companies para punan ang 670 megawatt supply na nawala sa kanila kasunod na rin ng pagtatapos ng power supply deal ng South Premier Power Corporation. Nagbunsod ito ng potential price increase sa bayarin sa kuryente. Sa ngayon naman, sinabi ng power distributor na patuloy ang kailang paghahanap ng solusyon para matugunan ang supply na cover ng power supply agreement mula sa wholesale electricity spot market. Sinabi ni Feliciano ng South Premier Power Corporation supply contract ay mayroong 12% na total power supply ng Meralco. Una na rin sinabi ni Energy Regulatory Commission Chairperson Mona Lisa D. Melanta na dahil sa pagtaas ng bayarin sa kuryente, ang mga Meralco customers na kumukonsumo ng 200 kilowatt hours ay aasahan ng 60 hanggang 80 pesos na karagdagang bayad. Ito ay dahil na rin sa suspensyon ng Meralco at SPPC supply deal. Muli namang iginit ni Feliciano na nakikipagnegosasyon na ang Meralco sa mga power generation companies para mapunan ang 670 megawatt supply na nawala sa South Premier Power Corporation dahil sa pagtatapos ng power supply deal. Sa kabila nito, tiniyak naman ng Meralco sa mga customers na walang mararanasang power interruptions o kaya mga brownout. Nagugat ang desisyon ng Court of Appeal sa petisyon ng South Premier Power Corporation na humihiling ng temporary relief matapos ibasura ng Energy Regulatory Commission ang kailang mga hirit kasama ang San Miguel Energy Corporation at ang pagtatapos
pagtataas ng Meralco ng generation charge dahil sa mataas na presyo ng coal at natural gas materials na ginagamit naman para makapag-produce ng elektrisidad. Pero sinabi naman ng kagawaran na ang napagkasunduang presyo sa power supply agreement ay fixed by nature at ang grounds para sa increase na nakasaad sa South Premier Power Corporation at Meralco ay hindi kasama sa mga exemptions na magpapahintulot naman sa price adjustment. Samantala po, pinayagan na muli ang face-to-face visitation sa mga piitan ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP bilang maagang pamasko raw sa mga persons deprived of liberty o PDL. Ayon umano ito kay Bureau of Jail Management and Penology Chief Director Alan Irala kung saan magsisilbing maagang pamasko sa mga persons deprived of liberty na ngayon ay makikita na itong kanilang pamilya. Kung matatandaan, dahil sa pandemya ipinagbawal noon ang pagbisita sa mga piitan dahil na rin sa banta ng pagkalat ng coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa mga kulungan. Sa ngayon, dahil punuan na rin ang mga kulungan at pag-iingat sa banta ng COVID-19, nasa 25% lamang ang papayagang madalaw na itong mga persons deprived of liberty kada araw. Tanging mga immediate family lamang itong pinapayagang mag-avail ng face-to-face visitation. Samantala tuwing araw ng Martes at Miyerkules at Huwebes ay 1:00 hanggang 5:00 ng hapon itong pagbisita, habang sa Sabado at Linggo naman ay 8:00 ng umaga hanggang 12:00 ng katanghalian at 1:00 ng hapon hanggang 5:00 ng hapon itong schedule ng pagbisita. Maaari pa rin namang gamitin itong e-dalaw para sa hindi makakapag-avail ng face-to-face visitation. Sa dagdag pang mga balita, ang Alliance of Concerned Teachers hiniling ang sapat na kompensasyon at karampatang benepisyo para sa mga guro. Alamin ang detalye sa report ni Bombo JC Galvez. Hinihiling umano ng Alliance of Concerned Teachers ang sapat na kompensasyon at tamang oras ng pagbibigay ng benepisyo para sa mga kaguruan sa bansa. Ayon kay Raymond Basilio, Secretary General ng Alliance of Concerned Teachers, kinakailangan na raw talaga umano ng intervention ng palasyo at kailangan daw na magmula na sa Pangulo ang mismong solusyon sa panawagan kaugnay pa rin sa tamang pasahod at karampatang benepisyo para sa mga guro. Binigyan din naman ni Basilio ang paglalabas ng performance-based bonus noon pang taong 2021 na kung saan ay wala pa rin daw balita kaugnay sa incentives na matagal nang pinananawagan. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Raymond Basilio, Secretary General ng Alliance of Concerned Teachers. Una-una dito, kailangan na talaga ng intervention ng palasyo, no? At kailangan magmula na sa Pangulo yung solusyon, no, na hinihingi natin dito sa ating panawagan dahil napaka-urgent, no, ng ating panawagan na magkaroon ng sapat na kompensasyon sa ating mga guro at yung benepisyo ay maibigay sa tamang oras. Yan ang bahagi ng pahayag ni Secgen Raymond Basilio. Sa ngayon ay nasa 25,000 pesos ang buwan ng sahod ng mga guro. Napakalayo kumpara sa kinakailangan nilang 33,000 pesos na buwan ng kompensasyon para maging maayos umano ang kalagayan ng kanilang buhay. Inihayag din ni Basilio na ang kailangan tignan daw ng pamahalaan ay yung epekto ng krisis sa ekonomiya ng mga guro upang makapagturo ng maayos sa kanilang mga estudyante. Pagsiwalat din ni Basilio na may mga guro raw na nababaon pa rin sa utang dahil sa kakapusan ng sahod. Kung matatandaan, isang linggo bago ang unang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sumugod sa Kamara ang grupo ng mga guro para ipanawagan na itaas na ang kanilang sahod. Bit-bit ng mga bell, placard at 2 naglalakihang mga ballpen, nagpiket sa labas ng Southgate sa Batasang Pambansa sa Quezon City ang mga guro na miyembro ng Alliance of Concerned Teachers. Simboloan nila ang 2 ballpen ng kanilang hiling na dagdag sweldo ng mga guro at dobleng budget sa sektor ng edukasyon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines.
Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Paradyo Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa karagdagan pang mga balita, binigyang diin po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kahalagahan ng pagkakaroon ng micro-credentials ng isang manggagawa para makahanap ng trabaho sa kanyang pagpupulong, kasama po itong mga miyembro ng Private Sector Advisory Council sa Palasyo po ng Malacanang. Saad ng Pangulo, ang micro-credentials umano ay hindi 4-year course, ngunit pwede itong ipresenta para ma-qualify sa trabaho. Dagdag pa ng Pangulo, kinakailangan din ng sistema sa paghasa sa kakayahan ng lahat. Inihayag din po ni Pangulong Marcos Jr. na kinakailangang i-retrain at i-reskill ang mga overseas Filipino workers na gusto dito sa Pilipinas na maghanap buhay. Inanunsyo naman ng Department of Social Welfare and Development na nasa 200,000 person with disabilities ang nabayaran na sa ilalim ng Cash for Work program ng ahensya na tinatawag na Buhay Nihan. Layunin ng programa na matulungan ang mga persons with disabilities lalo na sa kanilang pangangalaga. Napagalaman na iba-ibang halaga na tinatanggap ng mga ito depende sa araw. Kung may iba na 3 araw pinagtrabaho ay tumanggap sila ng 3,300 pesos. Yung iba naman ay umabot ng 4,000 pesos, kaya hindi pare-pareho ang kanilang natatanggap. Ipinaliwanag pa ng kagawaran ng konsepto ng Buhay Nihan ay mula kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala, pinayuhan naman ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang mga motorista na dumaan sa mga alternatibong ruta dahil magaganap pa itong Parade of Stars 2022 para sa Metro Manila Film Festival o MMFF sa Quezon City sa Disyembre 21 po yan. Ang parada na hino-host ng Quezon City Local Government Unit o LGU ay nagtatampok po ng mga float na may bitbit na mga bida ng 8 official movie entries sa Metro Manila Film Festival ngayong taon na magsisimula po yan sa Welcome Rotonda dakong alas 4 ng hapon. Magtatapos naman sa Quezon Memorial Circle. Bilang bahagi ng traffic management plan ng ahensya, sinabi po ni Metropolitan Manila Development Authority Acting Chairman at Attorney Romando Artes na ang mga tauhan ng ahensya ay nakikipagtulungan sa mga opisyal ng Quezon City Local Government Units at mga pinuno ng barangay upang pamahalaan po ang trapiko or pamahalaan itong trapiko at matiyak itong kaligtasan ng mga taong dadalo sa parada. Ang 48 Metro Manila Film Festival ay opisyal na nagbukas or magbubukas sa mga sinihana sa buong bansa mula Disyembre 25 po ngayong taon. Ang festival ay tatagal hanggang Enero 7 naman sa susunod na taon. Ang Metro Manila Film Festival Parade Committee, ang lokal na pamahalaan ng Quezon City at ang mga kinaukulang barangay officials ay nag-i-inspection na din sa ruta ng parade grounds. Nag-alok naman itong Metropolitan Manila Development Authority ng mga sumusunod na alternatibong ruta. Mula yan Disyembre or nag-alok sila ng mga alternatibong ruta mula Disyembre 21 para sa sasakyan pong papuntang Quezon City. Sa iba pang mga balita, Metro Manila Mayors, Land Transportation Office at Department of the Interior Local Government napagkasunduan na hindi na kukumpiskahin ang lisensya ng mga lalabag na motorista sa batas trapiko na planong ipatupad yan sa unang quarter ng 2023. Ating alamin naman ang reaksyon ng mga motorista sa report ni Bombo Everly Rico. Minsan nang nahuli ang driver ng habal-habal o angkas na si Kuya Arman sa paglabag ng batas trapiko. Anya, sa tagal na rin ng hanap buhay niya na ito, 8 taon na rin, hindi may iwasan na mahuli talaga. Tumatagal pa ng 5 araw bago nito matubos ang kanyang lisensya nang ito ay minsan nang nahuli. Ang kalimitan yan yung DTS, disregarding traffic sign, yun lang naman yung violation na malimit na nangyayari. Saan di mo mapapansin?
naka-warning na tapos diretso ka pa, yun. Pagka city ordinance, ang experience ko 500. Pero ang alam ko sa iba-iba silang iba-iba silang penalty. Sa MMDA mas mababa. Pero sa LTO hindi pa ako nagkaroon ng violation sa LTO talaga. Ayon naman kay Tatay Baltazar Mabulak, mula pa noong 1992, pagmamaneho na ng jeep ang kanyang hanap buhay. Naranasan na rin itong mahuli dahil sa paglabag sa batas trapiko. Minsan, umabot pa nga ng 5 hanggang 6 na araw bago niya natubos ang kanyang lisensya. Liban pa dito ay masakit din sa bulsa ang 500 pesos na multa na mababawas sa kanyang kita. Loading and loading. Minsan mga 5 araw ganyan. Minsan pagka nahuli ka ng alanganin mga Sabado, siyempre mayroon isang araw na palugit. Yan, inaabot ng 6 na araw. Naghahanap pa ng pangtubos eh. Pag nahuli ako ng ganun, mga 6 na araw o kaya 5. 500 ang multa. Ngayong araw nga ay ibinahagi sa isang joint press conference na napagkasunduan ng Metro Manila Mayors, Land Transportation Office at ng Department of Interior and Local Government na hindi na kukumpiskahin ang driver's license. Sa halip ay itatala na lamang ng Land Transportation Office o LTO ang mga lisensya ng mga mauhuling lalabag na motorista. Nilinaw naman ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Benhar Abalos Jr. na bibigyan pa rin ng ticket ang mga violator. Subalit kailangan pang mag-issue ng mga ordinansa ng mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila bago ito maging epektibo. Ngayon, ito lang mga kasama. Sinabi ni Atty. Kimbo kanina ng Quezon City, bumaba ng 40% mula ng laboratorium sila, hindi sila kumpiska. 40%. Marami dyan ang baka iniisip nyo, hindi na kayo magbabayad. Mag-ingat kayo. Dahil magmula ngayon, habang hindi kayo kinukumpiska, ililista lahat ng LGUs ang mga nahuli. Ibibigay po ito sa LTO. At ito'y ire-record sa LTO. No? At kung ito'y hindi nyo tubusin, yung lisensya nyo ay masususpende. Ngayon, kung sasabihin yung ang renewal is 5 years, hindi pa rin lusot yun. Dahil from time to time, chinecheck yan at may mga demerits at higit sa lahat, may penalty yan. Mag-iipon yan. One of the reasons kung bakit siguro kailangan kumpiskahin ay siyempre dapat magbayad. So ito'y magagawa naman na ngayon, kamukha na napag-usapan, may interconnectivity, no? Kaya importante pa rin magbayad kayo dahil sa mga rason na sinabi ko, no? So inuulit ko, mula ngayon, pagkatapos magawa ng ordinansya, sa Metro Manila po ay wala na pong confiscation ng license. Narito naman ang mga naging reaksyon ng ating mga kababayang motorista hinggil sa planong ito. Pabor na pabor ako doon kasi kahit yung mga MMDA dati pa naman, di naman nangungumpiska yan eh. Diba? So, titikitan ka lang, tapos tutubusin mo na lang doon. Babayaran mo na lang yung ticket. Pero kung mayroon silang panukala na kapag nag-violate ka sa ibang lugar, kunyari Makati, Mandaluyong, Pasig, na pwede mo nang tubusin sa LTO, mas pabor ako doon. Okay lang naman yan. Mas maganda pa nga yan pag halimbawa mahuli ka, hindi ko kumpiskahin ng lisensya. Ay kung pauwi ka ng probinsya, may dala kang sasakyan, pwede mo bang magamit ang lisensya mo? Pag nahuli ka, pag kinumpis ka, imbis na halimbawa mahuli ka ngayon, ay bukas schedule ka papunta ng probinsya. Ay hindi ka matutuloy pag uwi ng probinsya, dagawa ng wala kang lisensya. OBR, hindi naman inuunor sa ibang lugar eh.
Samantala, liban pa dito, napagkasunduan din ng binuong technical working group na papahintulutan na ang mga motorista na bayaran ang ipinataw na multa sa kanilang lokal na pamahalaan kung saan sila residente kapag lumabag ng batas trapiko sa ibang lugar. Ang bagong sistema na ito ay inaasahang maging epektibo sa unang quarter ng susunod na taon. Ang hakbang din na ito ay kaalinsabay ng pagpapatupad ng demerit system upang maayos na mamonitor ang mga driver at maibigay ang mga lisensya sa mga kwalipikado lamang na driver. Napagkasundaan din na gawing standardized na ang penalty sa traffic violation sa buong Metro Manila upang maiwasan na ang kalituhan at ito ay bababaan na rin. Nakatakda pa lamang na maglabas naman ng guidelines ang mga otoridad para sa naturang plano. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, kumustahin pa natin, may mga stranded na raw ng mga pasaheros sa pantalan doon sa Bicol dahil dito sa banta ng Bagyong Rosal. May report ang Bombo Radio Legazpi. Yes, Bombo Gerald, no? Kalmado pa ang panahon dito sa Albay at wala pang nararanasang pag-uulan na dala ni Tropical Depression Rosal. Ngunit mula nga kaninang umaga ay madilim at makulimlim na ang panahon. Ngunit una na rito kahapon pa lamang ay nagkansila na ng pasok sa iba't ibang bayan dito sa probinsya ng Albay. Kabilang na riyan ang Cambalig, Daraga, Girubatan, Libon, Manito, Piodoran at Santo Domingo. Nag-abiso na rin ang Albay Public Safety and Emergency Management Office sa publiko na iwasan muna na magpunta sa laot upang hindi maabutan ng sama ng panahon sa gitna ng dagat. Kaninang alas 11 nga kinansela na rin ang biyahe sa lahat ng sasakyang pandagat, partikular na sa mga lugar na nakataas na ang tropical cyclone wind signal. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Grimel Naz, ang tagapagsalita ng Office of Civil Defense Bicol, base sa kanilang datos ay 43 ang bilang. Kamarami na dyan ang sa Tabaco Port, kung saan ay may 33 individual na stranded. Yes, Bombo Gerald. Go ahead, Bombo Radio Legazpi, go ahead. Yes po, ayun na nga po, kaninang alas 11 nga ay kinansela na yung biyahe sa mga pantalan dahil pa rin yan sa banta ni Tropical Depression Rosal. At kanina sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Grimel Naz, ang tagapagsalita ng Office of Civil Defense Bicol, sinabing 43 na ang na-stranded sa mga pantalan ng Kabicolan at kung saan pinakamarami dyan ang sa Tabaco Port na merong 33. Karamihan umano sa mga na-stranded ay pawang papunta sa Catanduanes at sa Rapo-Rapo, Albay. Data po na galing po sa RDMC Bicol Emergency Operations Center, meron po sa ating na-report na 7 na munisipyo dito po sa Albay na nag-declare ng suspension of classes in all levels effective December 9, 2022 until lifted. Sa strandees naman po, meron pong na-report sa atin na a total of 43 passengers, 8 paling cargos and 8 sea vessels na stranded po sa iba't ibang port sa Albay at Catanduanes, and po yung galing po sa Tabaco Port, Legazpi Port, Hairac Port at San Andres Port. Ayan nga, Bombo Gerald, sa ngayon ay pinapayuhan na rin ang mga nakitira malapit sa landslide at flash flood prone areas na magdobli ingat. Kasama na rin ang mga nakatira malapit sa lahar prone areas sa paanan ng Bulkang Mayon. Okay, Bombo Leslie. Maraming salamat. Yan muna ang latest update mula dito sa Bombo Radyo Legazpi para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Leslie Binding para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, ilang individual hati ang reaksyon ukol sa resulta ng social weather station na nagsasabing 44% ng mga Pinoy ang naniniwala na magbabago ang estado ng kanilang buhay sa susunod na taon. May pag-uulat si Bombo Victor Liantino. Marami pa rin sa ating mga kababayan ang naniniwalang gaganda ang kalidad ng buhay sa susunod na taon. Ayon yan sa latest survey ng Social Weather Station, kaya't minabuti natin magtanong-tanong upang malaman natin kung totoo nga ba ito. Nakausap namin si Nanay Inday, isang vendor sa gilid ng kalsada. Matagal na umano siya nagtitinda at ito rin ang kanilang ikinabubuhay. Dahilan rin ito upang makapag-aral siya ng kanyang mga anak. Ayon sa kanya,
Mahirap ang pagiging vendor at minsan matumal ang benta dahil mahal nga ang bilihin. Ngunit gate pa rin ni nanay na hindi siya naniniwala na may pagbabago pang mangyayari sa kanyang buhay sa susunod na taon. Pakinggan natin ang kanyang buong pahayag. Ay, matagal na. Ito talaga hanap buhay ko eh. Matagal na. Parang tama lang sa akin. Kasi regular akong nagganito. Eh, dito nga ako nakapagpaaral eh. Ay, mahirap na ngayon. Kasi malang mabilihin. Mahal ang bilihin, mahal lahat eh. Dito nga, hindi ganong mabili dahil mahal nga eh, namamahalan sila. Walang pagbabago. Parang gano'n lang din, magsikap lang. Samantala, kabaliktaran naman ang pananaw ni Tatay Leonardo kay Nanay Inday. Buo ang kanyang paniniwala na gaganda pa ang kalidad ng kanilang buhay at ang ekonomiya ng bansa sa susunod na taon. Narito ang kanyang pahayag. Sa tingin ko naman, mukhang maganda naman ng sa loob ng 12 months. Gaganda, sa tingin ko. Magaganda naman yung mga programa ng gobyerno natin ngayon eh. Ayan, yung mga pinapaano nila ngayon ni Bongbong. Maayos naman, lahat naman gusto niyang lahat ng departamento binubusisi niya ng gusto yung mga tauhan niya. Kaya sa tingin ko, positive thinking lang talaga. Oo naman, sa tingin ko bababayan. Oo. Ngayon lang naman yung umpisa dahil siyempre nag-pandemic tayo. Pero pa tapos na yung pandemic eh. Ngayon nga, sa tingin ko nga, gumaganda na yung natin, ekonomiya eh. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, naniniwala ba kayo na magbabago pa ang estado ng inyong pamumuhay sa susunod na taon? Sa kabila ng patuloy na pagtaas ng mga bilihin sa bansa? Anuman ang inyong kasagutan ay lagi niyong tatandaan na patuloy pa rin tayong lumaban sa mga hamon ng buhay. Mahirap man sa umpisa, pasasaan pat makakaahon rin. Mula dito sa aking lokasyon para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victoriantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo at ka-Star Nation, ngayon ating alamin naman kung paano ipinagdiwang ng Pasko ang mga mamamayan ng Israel sa pamamagitan niya ng ating Bombo International News Correspondent sa Israel na si Archie Enriquez. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang mga nagdiriwang ng Pasko sa Israel ay kakaunti lamang kumpara sa ibang mga lugar sa mundo. Dahil 2.5% lamang ng populasyon ng bansa ang mga Kristiyano. At ang Pasko ay hindi isa sa mga pista opisyal ng Israel. Ang Pasko ay hindi karaniwang holiday sa nasabing bansa. Ayon nga kay Bombo International News Correspondent sa Israel na si Archie Enriquez, parang normal na araw lang sa Israel ang Pasko. Hindi naman kasi sila mostly Catholic dito. Ang Israel kasi Hudyo sila eh. Kaya kumbaga ang Pasko hindi nila pinagdiriwang. Normal days lang sa kanila. Sa mga Katoliko naman sa Israel, ang Christmas services ay isinagawa o ginaganap nila sa Holy Land sa Christian churches. Kasama ang mga konsyerto, markets, bazaars, parada at services and events. Nagliliwanag ang Nazareth naman gamit ang mga Christmas light at outdoor markets na nagdiriwang ng Pasko. Libo-libo mga pilgrims din ang pumupunta sa lungsod upang ipagdiwang ang Pasko sa lugar kung saan nagsimula ang lahat, doon sa Bethlehem. Mahahanap mo ang pinakamalaking Christmas tree sa Tel Aviv, sa Haifa at sa Hilaga sa Nazareth. Pero as a Catholic, yung mga Catholic na mga taga dito, nagbibisita sila doon sa Bethlehem, kung saan yung pinanganak si Jesus. Actually, doon sa Bethlehem, before ka makapasok doon sa may malaking Christmas tree na itinayo doon. So, yan din yung isang mga nila na ginagawa rin natin diyan sa Pilipinas, at saka yung may mga din naglilagay din sila ng mga
Christmas tree sa mga simbahan na Catholic dito. Bawal yung fireworks dito kasi baka mapagkamala na racket. Kadalasan naman sa kinakain ng mga Israelis sa panahon ng Pasko ay kinabibilangan ng lamb, beef, or goat. Sinusunod na mga ito ang tradisyon ng Old Testament. Kumakain din sila ng isda, manok, itlog, keso ng kambing, almonds, honey, figs, and dates. Malungkot man ang Pasko sa Israel dahil bawal ang fireworks. Hindi pa rin nagpapatinag ang mga Pinoy sa nasabing bansa. Ayon kay Bombo Archie, nagsasagwa pa rin sila ng mga pagtitipon-tipon kada Pasko kung saan meron pa silang Christmas party. Kami as a Filipino, mayroon din kami mga, syempre yung tradisyon natin dyan sa Pilipinas, kung makabili kami ng halimbawa ng pang-lechon, pang-nutribena na mga usual na ginagawa natin dyan sa Pilipinas. So, yun, inaano namin yan. Tapos yung kasi sila dito, kumbaga daw normal days lang din naman sa kanila eh. Sa aming community dito sa Jerusalem, sa Good Shepherd Filipino Catholic Community, ang aming Christmas party this coming December 18. So pumunta yan madaming mga Pilipino pumunta at nakikipag-celebrate. So naghahandaan, nagsasaya, may mga program na kami na ginagawa. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang mga reliyon sa Israel ay kinabibilangan nito ng 74.2% Judaism, 17.8% Islam, 2% Christianity, 1.6% Druze, 4.4% other religion. Ang Israel ay officially the State of Israel. Ang bansa na matatagpuan sa Western Asia. Ito ay matatagpuan sa timog silangang baybay ng Mediterranean Sea at hilagang baybay ng Red Sea at nagbabahagi ng mga hangganan o borders sa Lebanon sa hilaga, Syria sa hilagang silangan, Jordan sa silangan at Egypt naman sa timog kanluran. Ang Israel ay napapaligiran din ng mga Palestinian territories ng West Bank at ng Gaza Strip sa silangan at kanluran. Ang Tel Aviv naman ay ang Economic and Technological Center ng Israel. Narito naman ang pagbati ni Bombo Archie sa kanyang mga pamilya sa Iloilo City. Advance Merry Christmas and Advance Happy New Year sa ating mga kababayan sa Pilipinas, lalong-lalo na sa aking mga family at sa mga friends ko dyan na actually kakarating ko lang. So, Happy New Year and Merry Christmas and hope na maging fruitful at blessed ang New Year na darating sa ating ngayon. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Bombo Police Report. Alamin natin itong update. Siyam yung patay, 8 ang sugatan sa pananambang po na nagresulta sa enkwentro doon sa Alyosan sa North Cotabato. May report ang Bombo Radio Coronador. Umabot sa siyamang nasawi habang 8 naman ang sugatan sa nangyaring pananambang na nagresulta sa enkwentro sa pagitan ng mga Civilian Active Auxiliary at MILF Lost Command sa Barangay Tapudok, Alyusan, Cotabato. Itong kinumpirma ni Lieutenant Colonel Danis Almorato, ang tagapagsalita ng 6th Infantry Division Philippine Army, sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal. Kinilala ang mga nasawi na sina Ka Ramil Santillana, 22 years old, residente ng Kulambog, Pikit, Cotabato; Ka Jezreel Galo, 22 years old; Ka Melvin Cabrera, 30 years old; Ka John Ray Cabrera, 22 years old; Ka Moises Galo, 23 years old; at Ka Juma Rubin, 36 years old, na pawang mga residente ng New Valencia, Kualan, Pikit, Cotabato. Habang mga sugatan naman ay sina Ka Agibil Galo, 33 years old, residente ng New Valencia, Bualan, Pikit, Cotabato; Ka Harrison Galo, 27 years old; Ka Dante Buboy, 25 years old; at Ka Ariel Wakan,
35 years old, na pawang mga taga New Valencia, Buanan, Pikit, Cotabato. Ayon pa kay Almorato, binabaybay ng isang member na si Ramil Santillana ang bahagi ng Muntawak, Barangay Tapudok sa Alyusan na nasa 15 kilometers lamang layo sa Alyusan Municipal Police Station, at nang dumating umano sa Muntawak Road, bigla itong pinagbabaril ng grupo ng 105th Brigade Commander MILF Los Command Group sa pamumuno ni Commander Bravo na mula sa Langayon, Pikit, Cotabato, na naging dahilan sa pagkamatay ni Santillana. Na matanggap ng mga kasamahan ni Santillana ang report, agad umano silang rumisponde sa lugar at doon nagpalitan ng putok ang magkabilang grupo. Kinilala ang mga suspect na sina Taot Dungadong 34 years old, Muhammad Ali 35 years old, Muntasir Talano 35 years old at si Tikoy Piang na pawang mga residente ng Langayin, Pikit, Cotabato. Habang patay naman ang mga kasamahan nitong sina Joel Picaltaya, Julhaer Odin, Sami Ayunan aka Sami Palawa. Rumisponde din ang 45th SACSAF kasama ang 98th Infantry Battalion at iba pang mga members sa encounter site, at agad na dinala sa Hospital Camp sa Sionco, Barangay Awang Dato Udin Sinswat ang iba pang sugatan. Kasalukuyan namang nasa Dulitin Funeral Homes, Poblacion 8, Misayap, Cotabato ang mga nasawi. Sa ngayon, hinigpitan pa ang seguridad sa detachment sa posibilidad ng retaliatory attack ng grupo ni Commander Bravo. Oo, yung mga namatay na tropa natin, yung tatlo ay sila Ka Milvin Cabrera, si Ka John Ray Hera, at si Ka Ray Galo, si Ka Ramil Santillana, at si Ka Jumar Ruben. Ito yung 5 namatay, no? Sa kasugatan naman na tatlong Ka, si Ka Edmond Galo, si Ka Ariel Wakan, at si Ka Bill Galo. At sila ngayon ay nagpapagaling na sa kanilang mga sugat. Sa civilian na nadamay, yung namatay si Moises Galo, at yung nasugatan naman si Dante Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 55 pesos at 37 centavos ayon sa Bankers Association of the Philippines. Para naman sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos 14 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 9 centavos, ang Saudi Arabian rial 14 pesos at 79 centavos, habang ang euro ay 58 pesos at 71 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinharap ng buong mundo itong COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Daritong Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love, and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities,
but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 15 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindoro maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo!